Sweetheart, buksan mo na. Dali na. Para makita nila. Ay, sabi ko ngayon dyan, lalo na mag-sin... Ulit na lang. Marco, try mo na yan. I-open. Ayaw You know, unboxing of the copper mask. Regalo ko yan sa'yo. Happy Mansuri. Mura naman ito. Why? It's the thought that counts, right? Pagbigyan natin. Washable to. Yes, sir. And it has... Mas ng TV na siya, remote. Ang hassle naman nito. So, voila! That's it. Now, this has 10 pieces of reusable non-woven filter. reusable. Yeah, reusable. Okay. Ha? Anong problema mo? Ang arte mo kasi magsalta. Ayan na. Reusable nga eh. One piece microbial copper mask film. Maghiwalay na nga tayo. Doesn't matter. Can you please demo how to use it? You get to magkano to? You get only one, sweetheart. Only one. Talagang tutok na tutok. Oh. Oh, sige. Then, Sobra yata ito eh. ito naman. Tapos, may isang... Actually, Ito. meron na. Yan na nga yun eh. Humugot ka pa eh. Yan na. Ito na yun. Yes, ba't sir. nakahiwalay ito extra? Eh, of course. Once... Okay. Ganun pala yun. So, ito na yun. Yes, sir. Yan na yung sample. Now, we have to put the strap. Paano makakabit niyan? Buti nga may tenga ka. Paano yung mga walang tenga? Tingnan Walang lang. sabitan. Diba? So, be So, thankful. ito washable. Ito yung washable. Ulit-ulit, sir. Yes, sir. That is washable. Tapos ito naka-cover lang na ganito. Oo. Do you know why? Bakit maganda yan? Because, first, hindi yan nagmamoist. Yung mga gumagamit mga glasses. Yan yung mga dilemma ng mga nagsasalamin. Ano ba to? Moist over there, left, right. So, yan, hindi yan nagmo-moist. Dal-dal. Siyempre So, nga, paano to? we are promoting nga it's Paano gamitin ito? please try to discover naman. That's like 1, 2, 3 lang yan. Or 1 plus 1, 2. Hindi ko alam. Yung may suksok na lang, mahal. Yung suksok na. Sok-sok ko lang to. So, ibuhol ko muna to. Sakto. Sige na, mahal. Tatanggalin ko to. Tapos ganyan. Asan yung itim? Pwede magantay ka. Di sana ikaw nagbukas. Kaya naimik ako eh. Mali yata yung ginawa ko. Mali nga eh. Let me do it nga, mahal ko. Getting out of patience. Ano getting out of? Pero dapat yata pinanood natin kung paano mo nagamitin to. Ako na nga kasi marunong ako eh. Oh, yun naman pala eh.
Hindi ko nga maintindihan. Oo. Ako na nag-video sa'yo. Hi. So, Wala kang barato, takas konti. simple as this. Ah. You're gonna make sok-sok or insert sa butas. Now, alright. The next, what did you do, bitch? Bumura ka nga. So, ano? Inilabas mo. Hindi tanggal na buhol? Wala siyang buhol. Sana pinagsabay mo. Pagsasabayin mo yan. But the thing is, hindi mo dapat nire-remove kasi it's hard to put it back. Dyan mo. See, it's really hard. Come on, bitch. Get out. Bumura ka. No. There's a lot of bitches out there. Alright, perfect. The purpose of this is used for adjustment. So, you'll make buhol kung gaano ka komportable sa tenga mo. Kung malapad ang iyong mukha, of course, luluwagan mo. Parang ganito. Ouch! Kasama ko pala ngayon si Marjorie Barreto. Hello. Julia? Julia, can you make me some pasta? Alright, it's almost finished now. How to wear it? So, you just gonna do Talaga? like this. Talaga? Naka... And that's it. Ganyan kapangit yung labas niyan, ito. It's up to you kung gusto mo sa loob or gusto mo sa labas. See, I can speak well. Yeah. Haven't you noticed? Malayo-malayo Pero na open ako yung salita. dito. Open. Now. So, open daw ang sabi niya. What are we going to do? We just have to adjust. You know, Paano adjust? hihigpitan mo lang to. Ayan o. See? Hanggat sa mapitpit yung ilong mo. Alright. Now, you'll do the adjustment kung gaano gusto mo ka-fit. Sige, Fit na fit. Ganon. Ganon. Ayaw kong ipit na fit. Okay? So, merong buhol, yun yung gagawin yung adjustment. Sige, adjust mo nga. Now? Adjust mo. Okay, now. Saan ba yung buhol? No, ang gagawin mo, iuurong mo lang tong bilog. Tsaka mabubuhulan. Yes, sir. Kung saan ka mas komportable. This is very simple, you know. It's just that ang hirap ng buhol. Oh, hirap ng buhol. So, that's it, guys. Thank you for watching. Please always support our YouTube. Don't forget to click the like and smash the notification bells, and also please, what else, Brian? Subscribe. Thank you, guys. Love y'all. I don't know. Ay, nako. Mas magaling ako kasi